guys! Welcome back to Mama's Treats and Desserts. And now, gagawa naman tayo ng masarap na Java rice. Ang ingredients natin ay Basmati rice, sesame oil, soy sauce, garlic, red onion, atsuete, salt, butter, ground black pepper, at saka cooking oil. I-wash muna natin ang rice. Dalawang pieces guys ha. Then i-drain ang water. I-drain ulit. Lagay natin sa casserole. Four cups ang ating rice. Lagyan din natin ng 4 cups na water. 1:1. Bring to boil. Habang kumukulo ang tubig, lagyan natin ng konting asin. Then, halo-haloin lang. I-half cook lang natin to guys ha. Then, hinaan natin ang apoy. Ito na sa guys. Then, iset aside muna natin. Tayo ng atsuete oil. I-fry natin ang atsuete. Gawa tayo ng atsuete oil. Then, i-discard natin ang seeds. Isahin natin ang red onions. Then, garlic.
rice. Then haluin lang. Last but not the least is our ground black pepper. Luto na to, guys. Mabango. Ang ating masarap na Java rice.